Buhat ka ng ano. Water. Water. Ano siya? Amazon River. Ang kaibigan ng mga river. Saan galing yan? Kanya-kanya na lang tayo ng post.
Parang ginawa na natin yung boss, delay nga yata pala. Ano yun, hindi ka mahina ang wifi. Kasi O talagang Bluetooth. No. Humahabol. O, wag na yun, mag-sound trip na lang tayo. Is there a special lock? Basahin mo daw yung boss para maintindihan mo. Ay, dapat Tagalog. Commandment. Ayun. May commandment. Baka ano yung... Guinness World. Guinness. Ito. One.
lang pwede na tignan harap. Sige na mo pa ito, ne? Ay, parang papalik siya. Kaya ba wala nang makikita? Wala na tayong makita pa. Kapag maliwanag pa. Pag ano sa kabila ko. 1, 2, 3. Isa? Ay, itong... 200, dalawa 350. Parehas na large po. That's also nice for the house.